ang tulay. Ito tayo dito, guys. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang ganda ng tulay, guys. Makikita ninyo ang tanawin dito, guys. Yeah. Yan, tayo na. Kaya na natin isang update, ha? Tigasan. Buong araw. Sa bali mo timakit-kitan. Hindi mo muna pinadas ko lang. Dinamag ko din lumabas. Sige. Ay. Kapag hindi frequency na kita. Araw dito na dito. Yung frequency na tumanaw mo na. 3 din. Damo sa mong bak. Wait. Paparamid ti canvas. Notice. Adan to pa iti kuana. Irogik digis ko. Diyan. Ayan. Siya na yung susundo dito sa aming box, guys. Si Kuyang Gwapo. Ay, nak talaga. Kadati ko ah. Nadagalot na pa yun. Kaya na nga taday ta. Bang kaya